you're mad. You say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. Bago tayo magpatuloy mga brothers on the wheels, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong episode. At i-like nyo na rin po ang aking Facebook page para ma-update kayo pagdating sa motorsiklo. Sino dito ang fans, lover, o user na isang naked street bike? Katulad ng Ducati Monster, Honda CBR, Kawasaki C-Series, Yamaha FZ, Suzuki GSX-S Series, at KTM Duke. Diba marami tayo? Ang naked street o naked bikes kung tawagin natin ay isang general purpose street motorcycle. Meaning to say magagamit natin siya sa city at kahit mapalong ride. At common na ito makikita natin sa mga daanan. May isang Chinese brand na naglabas rin ng ganitong motorsiklo at syempre magiging pangmasa ang presyuhan nito kung sakaling ilabas ito dito sa atin. Walang iba kung hindi ang Zongshen RZ3S. Matagal ko nang gustong gawan nito na isang vlog episode pero inuna ko lang ang Zongshen RE3 Modern Classic. At syempo si Rusi ang nakakuha ng RE3 kaya possible rin sila rin ang maglalabas ng RZ3S ng Zongshen Motorcycles. Sa unang sulyap, marami ang magsasabi nito, kopya na naman at nakigaya lang yan. Diyan kasi nakilala ang Rusi Motorcycles Pero kung totoo yan, matagal nang nagkaroon sana ng kaso at naipasara na ang kumpanya ng Rusi. Pero hindi naman nangyari, di ba? Dumarami pa nga yung mga branches nila At saka Zongshen mga brothers ang nag-design niyan, take note. And rebranding lang si Rusi. At kung ginaya di sana nakasuhan na sila dahil ini-export siya ng Zongshen motorcycle across the world. Kaya sa mga haters ng Rusi o China brand yan, isa munang moment of silence at makinig sa ating episode. Ang makina ng RE3 at RZ3S ay iisa lang na may 378cc twin-cylinder engine with camshaft balancer. Teka, pause muna tayo. Marami na naman magtatanong, pwede ba ito sa highway? Yes, syempre pwede ito. Ang dapat lang mangyari maparehistro ito ng dealer sa Pinas na 400cc katulad ng KTM 390 na Duke or RC model para makapasok sa mga highway. Tsaka wala naman talagang saktong displacement Ewan ko ba kung bakit naging issue yan. Dati wala naman mga ganyan. Okay, tuloy tayo. Water cooling system, single overhead cam na 4 ang bulb, bore and stroke 66 by 55.2. Compression ratio 10:1. Electronic fuel injected na rin siya. 6 ang cambio na manual at ito ay naka-electronic start pagdating sa engine. In features naman, marami rin ang nakakatakam sa RZ3S katulad ng digital gauge panel na nandun na lahat ng mga indicators kasama ang mga basic controls at switches sa manibela. LED headlamp with windshield and also LED na rin ang signal light at tail light. Fuel tank capacity 20 liters kasama ang reserba. Suspension naka-inverted fork sa harap at monoshock naman sa likuran with alloy made swing arm. Sure ball maganda ang comfort nito mapa on-road or off-road riding. Dual disc brake ang preno sa harap at disc brake na rin sa likuran. Optional ang ABS nito kung gustong palagyan ng kukuhan dealer dito sa Pinas. Pero sana palagyan nila tapos dagdag na lang ng konti sa presyo. Sukat ng gulong 110/70 sa harap at 150/60 naman sa likuran na gumagamit ng 17 inches alloy mags at tubeless na rin siya. At ito ang sound check ng dual exhaust system ng motor. Ang chassis ng RZ3S is a trellis type na parang Ducati Monster or Suzuki SB650X na halintulad.
At parang dito kinuha ng Zongshen ang dating ng RZ3S eh. Ito ay may bigat na 190 kg, may kabigatan din ha. Seat height 780mm, so standard naman siya at kaya naman ng mga 5'5" footer na rider pababa. Ground clearance 170mm at may dimension na O ano mga brothers on the wheel? Pasado ba sa inyo ang naked street bike ng Zongshen Motorcycles? At kung sakali, sana kunin rin ang Rusi Motorcycles kasi hindi naman lahat mahilig sa isang modern classic bike katulad ng ilalabas nila na RE3 ng Zongshen. Sana mga brothers, nagustuhan nyo ang aking episode at huwag nyong kalimutan mag-comment. And also kung naghahanap kayo ng motorcycle and automotive parts and accessories, meron tayo sa Lazada. Nandyan na yung link sa baba, rekta na yan. Make sure naka-install ang Lazada apps nyo pagdating sa mga cellphones. Ako nga po ulit si Art. Salamat and cheers! You say that you're fine, but now you're out of time. Out of time.